So guys, manamig record sa Dramang pinadayag, no? GIPADAYAG. Matod pa, it is not the quantity but it is the quality. Okay? So mag-start ako sa gamay pahalipay. Oy mga kasama, mga kauban ako nga talents, ay mo ko lain nga gamay ra ha. Kasi di nyo ganahan, gamay dako. Dako! Sakit pag ng dako. Anestesiahan lang. Okay. Papagunitan ni Miss Ai ang atong camera para magsugod ito sa awarding. Okay. Okay. So guys, bisag nahibong mo, no? So mag-award si Ate Babina ro, no? I would like to request atong special guest, our visitor this afternoon, our very own writer of this episode. We have Mr. Glenn Pino. Unsa to nga skilahan mo, sir? Bagong silang elementary Bagong school. silang elementary school pahak. Oh, pahap. Kasi nasa pa si Janty gida karon. So, Ay man si Janty gida niya ray. akari mo sa Janty mao ni. Oy, bala gina kog naong nang usa. Usa kaluha ka. All right. First, we have here Best Supporting Actress 2024. Ngano nagkurog man ko? O pagani nagsugod, nagkurog na ko. Di ba kumukurog ta naman sa matunga? Nagkurog ito commercial. Grabe purma rin mga guys, no? Ano yun? So mag-awarding si Best Ate Supporting Babina. Actress, may request our presenter, Mr. Glenn Pino. Congratulations, Best Supporting Actress. We have Miss Monique Sasidor. Day dara. Tauran. May kurog lagi ko. 5,000, no? Ayaw. Sama ni pag. Ang actor ay kaya asayop sa Sumpay ni. yes, best. Sama magana. Wala diya. Pwede ipurong. Ayo ay dili. Sumpay ni. Ipin lang na may pin. Yang pikas umay pin. Wala gamay na kay nag-award pa. Doon man. Ginanaskan na. Malakaw na mo wala na nasakyanan. Hindi ba joke ra to. Okay. Ano na siya? Abi dirok ibitay diya sa kilid Na ano lang. Okay, magdali tayo. Ay di kay dadon na ba sipit. Ayaw kay bato pa ta sa ilang attorney, okay? Galag may ra kayo Miss Monique ang atuang palipay. 5,000. Pinasing-kasing So, kasing man eh. Next, we have supporting actor. Okay? Gagmay ra kaayo, sa iloan lang kun ninyo ha. Ang effort Kita na ani- wala, Miss Ay, kung mabot ang 8 ang number ha. Saan na nambira diha? Na may number dire. 8 minutes. 3, okay. Best supporting actor, congratulations, Director Ray Arelian. Dara dara dara. Okay, Dara dara. thank you. Kapay. Gagmay ra ni dire ka, ayaw lang. Ayaw kalain. Ay kalaan. Basta kuangan pa diyan. Thank you. Oh, tingbo na lang kuno niya sunod. Sunod na episode. Okay. Dito lang. Kadiyot sa Ate Teres. Okay. Sige lang kayo mo. Mabot ang ganing numero, Miss Eng. Ato mag-part 2 lang ta. Oh, picture. Okay. Picture. Next, Best in Collaborative Effort. Another special award goes to Miss Monique Sasidor. Dara pare. Thank you, Bang. Thank you. Okay. Ano mamong namong. Best Actor Award. Congratulations, Ariel Bangka. Lari mo ka. This is narrative category. Dara. Narrative kategori. We have another award. Congratulations to Ulirang Ama, Mr. John Puhan. Olira ka ba? Dara. Oli ra dayon oh. Di magapit-apit. Lili. Oli magina, mana Sa oli pikas ra. ang ibitay simple, bisang kausap. Olirang ama gusto John Uli. Karaka Paris. Olirang ama oli ra dayon. Oli ra dayon. Best Actress Award 500. Congratulations, Miss Ivory Tudaso. Grite. Tara. Okay. Pares mo si Ariel. Best Actor Award 500. Ato na dali kay nagawa ng sakyanan. Actor. Narrative. Best Actor Award 500. Ginagmay lang ni. Nagmay lang. Kasing. Congratulations, Best Actor Award. Ricky Bangis Gary. Best Actor. Grite. Video ito. Best Actor. Bagaman siya roll go, dengan roll ba?
Si kasulti nimo tol ga. Nabis actor ka nga dili ka actor. Thank you, Katibang. Yeah, labas sound man nun ang participant. Pwede lang wild reaction. Ba't mo tingog? Banti ya tingog. Dagan ka tingog. Congratulations, 500! Mother of the Year, Miss Monique Sasidon! Grabe award. Mother of the Year. Ang damo award. Mother of the Year. Uy, audience award. Uy, just Wala siya. Pa-donate pa Year Award 500. Congratulations, Rina ng Kalikasan 2024. Congratulations, Miss Iver Tudaso. Rina ng kalikasan. Kalikasan ko no. Yawa. Rina ng Iwata tayo na siya. Kalikasan. lagi ko chu. Dapat na po diwanan. Diwata. Uno. Wa yung buay ha. Wa jud yung buay. Ano dala siya? Okay, Earth pa dito lang. Kay Earth ka to. Wa jud ni hubuay ha. Thank you, Direct Bambina. RMM Hari. Cebu. Hari. Tara. Hari. Aga. Ala, nagbarong. Ay, nagbarong daan. Ay, hari ng Arimin. Tug. Pinahari. Hari tinuro. Congratulations. Salamat. Basta ang sabot ani wa yung buay ha. Hari ng Arimin. Kuyawag. Ato pa ko sa Senate hearing ha. Kuyawag. Tulong. Hari Wala ni susun guys. No? Award Hari. 500. Congratulations. Cum laude award. Cum laude. Randy Suso. Cum laude. Mura ba graduate? Sod ang klase. Di Sige, mo kuha na dahil mo sa break. Sige, may absent. Di mo sod ang klase. Ano na cum laude? Cum laude award. Bihari award. Kantay sagbot. Cum laude Congratulations. The last major award bisa ginagmay pero kinasing kasi nga sayap sila a while ago. Congratulations. Ginoong Pilipinas 2024. Randy Suso. Lagi na hakot award. Hakot naman oy. Giluto naman yun. Hakot award. Ala hakot award eh. Hakot award naman oy. Mao di ay nagpa Nasa. dapat din na mo pare sa Thank you kayo, ma'am. Ma'am. So guys no. Thank you. So guys, salamat kayo hindi ba mina? Bye. Thank you. Salamat bye. Thank you kayo Tibam sa inyong gihatag nga award no. Thank you. Okay, salamat kayo ninyo mga kasama. Atong pasalamatan sa no mga kasama nga Writer. Writer. Wa pa man may encode ang premium sa awards writer. Ijikas na Thank you, Sir Glenn, for guesting our affair during the awardings this afternoon. Atong pasalamatan sa ang mga tigpaminaw sa DYH Pilipinas atong mga drama. Arimen, Gani sa Arimen. Gani sa Facebook na dito nag-comment. Ngayon dito ay ang pinadayag. Thank you. Kay kuha pa nga itong mga tigpaminaw at pasalamatan sa batong mga kadagkuan ng mga Canois family o atong station manager si ato ni Rafael Banyok, Tres Marias, of course ang ato ang ato adiring the lady of the house, Mr. Assistant Manager, kunya ang ato ang mga kabanan nga nag-perform nagpakita usab sa ilang pagtabag yun sa itong mga kalihokan matag karon niya. Thank you very much. Love you. Ingat. Good luck. And we're looking forward for sa inyo gyapon pagpaningkamot na punta Sa na. another story. Oh, Ang story ni. Ang sunod nga sa At ang sunod sa Gilanon, sunod itong mga So, tunon pa. Thank you. Salamat. Pino. To God be the glory. Thank you very much. God bless. Hi. Bye. God bless. Mahal kita. Thank you.